Nagsimula na pong magkabit ng fare matrix ang City Transportation Regulatory Unit or CTRU sa mga tricycle po sa Alaminos City upang matiyak po ang malinaw at tamang paniningil ng pamasahe sa mga pasahero. Ayon sa tanggapan, inilalagay ang fare matrix sa mga bahagi ng tricycle na madaling makita at mabasa upang magsilbing gabay sa publiko hinggil sa itinakdang pasahe batay sa destinasyon ng biyahe. Sinabi ng tanggapan na layunin din ng programa na maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga driver at pasahero, partikular na sa usapin ng pamasahe at posibleng overcharging. Hinimok naman ng publiko na agad i-report sa mga kinauukulan ng anumang paglabag sa hindi pagsunod sa itinakdang pasahe upang mapanatili ang maayos at patas sa sistema ng transportasyon sa buong lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.